Ingilong kanatiliang kailangan. Kadulang kong kapatid, iting kaduling ko gato niya kumayang pabalita para kay kapatid. Nagpagdala na taong grasya ng Diyos ganitong isa. Yaban tayong lumabang tao, ang grasyang pagkalula ng Diyos kay natang ganitong grasya, malulog ka pa ang nanyawa. Ing pangalawa. Nyaking mong karugan nga tanang mong manalangin, magkumpisan ko ing Diyos. Ang kayo bahalang tulo, at kayo kapatid, uling ikasalang na. Ikasalanan tao, idala na kasa, ibigay alam na. Amen. Ibalang malasakit ni Kinye, banding ka kaming kahulangan at kainan, erang apang panan, inpandalamay ni, kinkakang ligaya. O idayo ka kami, kinkapayapan, ape makikumo. Itiyagan ni, kinkapaglakaan ng Kristo, inuwi. Amen. Ating upay ang Banal na Espiritu at siya'y may kalating balita
Pagpul kayo, king mabili-galugalay ka. Tinuruya, karin-karin ang sinagogo, at ding sabla, upuriyante. Kaya ba nalito, bigbalik ka nasa Jesus, yung dugal at luyang bergulo. Kaya ano ng isawa at tingong ing ugali, mintayang ing sinagoga. Kinalaman niya bang mamasa ka rin kasulatan. Binyere kayo ing libro ng propeta Isaias. Biglat ne ing libro at ikit ne kinugal ng makasulat ing makatuki. Ing espiritu rin dino at sukana. Uling pinili na bang ipanano ke ing mayang pabalita karing pakakalo. Tinubod na upang ihayag ing katimawan karing bihag at ing pangabalik na panimanman ding bulag at ing pangayang usda ning mayalipin at pabato ing banwala ning pamagligtas ning Ginoo king kayang balen. Lidon ng Jesus sing libro, binalik na king kasal at liluklok. Makalawi na kaya minsan ng tao king sinagogo, ngeni nana karen. Medupad niya ngeni, itindake na ning kasulatan, kabang pakiramdaman niya mababasa. Kabataan, ing mayang pabalita ning Ginoo. Kapulian kayo ang Kristo. Hingga po karanasan tamang tingin, waking ing makatanggap tamang balita. Panayantala po karanasan din. Ing makatanggap tamang balita. At ing balita, adwaya lupa o adwaya pakpak. Balita, only two kinds of news. One is good, one is bad. Good news and bad news. O then, balita at tatanggap tao. Ating balita maya, ating balita matsura. Balita paro. Ano yung kay, dapat ka rin balita ka rin, sabi. Ating sabi, dapat ang balita. May balita ka meron may hospital. At nakala jokes tungkol ka rin. Good news and bad news. And one of the jokes that I read is this. Ikeng meto hospital, meto na doktor, uligatin lang inamputate lalaki, ikeng hospital. Pigtalan ning doktor yung asawa na, oh, Mrs. I have good news and bad news ning doktor. Okay, sabi na ning Mrs. Could you please give me the good news? The good news is we were successful in amputating the leg of your husband. I amputate minepo. Aputot minepo bibis nasawa yun. Yung doktor. And then the business said, and what is the bad news? Nana yung parang balita. Nana yung doktor. The bad news is, we amputated the wrong leg. Pinutot niya po ing maling bibis. Niya yung asawa yung pugin, putot na at wang bibis. That's the good news and the bad news. Nagyang pekeng karanasan tao na tatanggap na the good news. Tanggapan tayo naman po, ingatin tayo katanggapan ang bad news. Lalo na kung nakating sakit, kaya ng pamilya tamo, o kaya balitaan ka na tamo, ingatin na kabot na may aksidente, o nananong mga bad news, tatanggapan tao. Kaya
kaya may kami pasal, kay interview, kay visa, de kaya ginawa bad news na kaya kang tatanggapan. Pero bakit po ngayon Domingo? Isasabihan na ang kaya kang ng Domingo ngayon. There's one news that is always good. Na ating balita na panayang maya. Panayang maya ang balita. Alayang kayakiban amarong ang balita. There's only good news. At nanita, ingamano na ninyo. The Word of God is always good news. Yapo, kung basa tayo ng Ebanghelyo, dahil ko rin ang sabihan ng Gospel, ko rin ang sabihan ng Ebanghelyo, it's good news. Ito ko rin ang sabihan, mayang yang balita. Yapo, kung basa tayo ng Ebanghelyo, sasabihan ng pari, mayang balita ni Ginoo. Agyang kapilan po, sabihan ng pari, marong balita ni Ginoo. There's no bad news in the Word of God. It's always good news. Mayang yang mayang balita ingamano na ni Ginoo. Ay namin dalita pakibat ka ng sumabi, di ngamano mo o Ginoo, Espiritu lang at biyay. Your words, O Lord, are spirit and life. Dieda, di ngamano na ning Ginoo. Ay niya, panela, may, dapat din kami Ginoo. Ing Espiritu yung Ginoo at sukanako. Ba't ipanalo kay nanay mayang pabalita? Ibalik ko paniman-man, din bulag. Igrinan ko katimawan, din biga. Panelang mayang pabalita niya, ing Ginoo. Balang ibiye, ing mayang pabalita. Yan natin po kayo sa kinatawag ngayon, Domingo ngayon. If the words of God are always good news, kung di ngamano na ng Ginoo, panelang mayang pabalita, balo tala ay ngamano na. Do we know His words? Balo ay meron na sisistira kinatawag Katoliko. Talang po pantay na. Yung meron na sisistira kinatawag Katoliko, wapin itang Katoliko, yung pera kulang kinatawag, talagang hindi ngamano na ng Ginoo. Bakit ulit kaya? Sabi na, na, kumama sa Biblia na na. Ito naman po yun. O bakit dakal kinatawag na ng Biblia, talagang di ba rin pa rin? Ano na yung basa meta? Kaya meron tayong sisti. Alam naman ba? Kaya naman na ng Ginoo. O kaya mapasisip mo. Nung nakakapagpitas ang daramdaman, kaya naman na ng Ginoo. O natin sisino. Natin bakit ang daman mo. Natin mayang pabalitang daratang Pero bago yung po'y kamatikuanan. In any situation in our life, kailangan pa kung mga palyari na rin kaya natamang at hindi natin pakibat ang Ginoo. At hindi natin makakaya ng nakibat ang pakibat ng Diyos. Yan, nung malulungkot ka, nga napilitan mo ko ng pamamasa, tuulang kayo ng Diyos. Nung mababagabag ka, sabihan ka ng piniketa, eko pa'y malisa. Nung ibabayanan ka, sabihan ka ng piniketa, lumapit ko ka na, ikong ibabayanan. At magkasakit, kareke kong pupusanan, di nantakong kapainawan. Tatakot ka, sabihan ka ng piniketa, eko tatakot. Be not afraid. In every situations in our life, ating amano na ng Ginoo. Nayalamin tamo. O nang taping masakit nung alaang katandanan, ay nananayan po in pawagaan kayo. Mananda kayo amano ng Ginoo na kayong gamitan. Remember some words of the Lord that you can use.
Manyilod kayo, magpakamat kayo naman ng Ginoo. Bakit kanina ikaw kahugot? Karikya kayong giye. Potang ang kasakit ka, potang ang problema ka, at ikang hugutan na yamano. Bakit tanggap mayang kabalita? Do we remember some words of the Lord? And do we keep them? And do we make use of them? Gagamitan nila? Dengan mana ng Ginoo, bang kanita tanggap ko mayang kabalita? O yan ang pagkikita kaya katapos ni Binite. Mayang kabalita. Di nga mana na mayang kabalita. Kaya, nanon po'y advice ko kayo ngayon. Keep some words of the Lord. And remember them. And make use of them. Ginadala kayo yung example. Ako din yung panayang gagamitan may kailangan biya. Ngayon ang memorya, palagyan ko naman bago yun, kanta. Pati ako naman po sasabihan ngayon na rin. Ngayon ang bago yun naman siguro rin ka na. Dado na po rin paborito. One, it is from Isaiah. Nano sumadyan? Nana. Hindi kita malilimutan. Malilimutan ko kasi sa akin ang iba, gagamitan tayo ng kanang-kanita. Pangmete? Hindi mo po pangmete. Sasabihan na dito ang ama ng Areta, karingamana ng Isaiah, era talagwan. Bakit? Huli makasundan sa nanay na yung karimanan. I have written your name in the palm of my hand. Ito kaya po kanilang binasay na. Huli niya kong tema na inordinasyon. Kanyang inordinasyon ko 40 years ago, yung edit ko, kaya invitation ko, yung edit ko kaya program na ni Misa, ni ordinasyon. Ito po makalaraman, kapindaman, o may pumayala, ka. I will never forget. And I will never forget. Kita naman naman ka rin. Eko, kakalimutan. At ilang utang mabayan namin talaga parang naman. Hindi magpuwa sa akin, ikanta. Ikanta. Bago yun, panagdaman nyo na rin, ikanta ka rin. May pasok. Di na naman tayo pabalita ng Ginoo. Meron po. At ang mga problema kayo, nakalakang pera, o kaya yung nabalitawan nyo. Magkanta ka, may nakamag-murit kayo. Ano naman nasabi, murit ka niya, matanda, kanina, may pabayan lang ka, matasakit ka, mga problema ka. May kanta na eh. Nano yung kanta. Yan naman po yung meron kong kakanta. Yang pastuloy, yang mahuking kapulangan, hukapinan naman, hukapisan, huling sabla, kaya manilan, inilis na namusulan. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Baliw, mananda kayo po, karingamana na yung Ginoo. Tanggap ko ba? Tanggap ko ba yung niya sasabihan na ng binigyan na may bumigyan ka na ka. Do not worry. Nandala na kayo na ng kapigagan na ka. Deo na kayo na yung bulaklak timbang. Wala na naman may excited ka rin ka. Pero, yan naman ni David, hindi ka makanyang masanti ka bago. Ganun ka na rin bulaklak timbang. Ayun na nga, kakain ka. Bakit? Ating mananamang tayo, kapagpapapuray na naging payo ng tsugawa. Ang kaya palagay yung mana. Sana yung mas makamalo. Degdemas. O ikay. Which is more important than the birds of the air
for you. Mas importante ko ka na. Hindi. Kailangan yung bigyan na ka. Pwede naman na hindi mo. Mayat lang balita amano na ninyo. Tandaan nyo na, manilog kayo na otang kailangan yung atingkong hugutan. Atingkong ahugot, atingkong asabi, atingkong akanta. Pakatagdanan niyo ini, tanggap ko maya kabalita. Dudingding naman na rin mayo lang balita. Karapatang ngayon tayo sa Isang Iglesia Católica, para sa mga Santos, para ang tawag na representan, para sa bilang Melinete at hindi alam ko. Amen. Ngayon, ito ang kepada palatunay kaya ng Kebanan, nasa kare makatuking paladani, ikiriman po ipakibat, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kinibalayan ng mga ikong para makiramdam ka rin kayo ng Ama at Dibdib. At para kanin hanggang kami naman, pati ng kayo ang Ama. Bandang-daman din, at alastas, imayan ng balita, manalangin ka kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kanin kayo ang kalas ng bantaya, itatagulanin king Adoy ni Keko. At para kanin sa palitan magobra king Adoy ni baning mayan ng balita ng lugo, dasan doy sa bulan. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kanin ikaw ang manayaw king karelang panayon. At para kanin manatiling pilihan king karelang sarili. Baning Kekang mayan kabalita king katimawan, dasan noon. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kanin tulag at emang balo ng nanay sala. At para kanin kekatang emanaki o ebisang manaki. Baning sala ng Kekang mayan kabalita ang tabayanan noon. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kanin kalulu at tingkaya Kristo, Ama ng sao, at para kanin karelang natulog. Para kanin magsamantalaw at iligalang karela. Baning mayan ng balita ng Kekang justisya at ng karelang namalan, minasking balang meron. Manalangin kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngayon ko'y daratala ay sarili namang kapag nasa. Ginoong Jesus, ing tunang at ligayang papasya mo, makatagulanin maging mayang abalita para kay kami. Gusto mo makiramdam kami, karing Ama, at kasihan kay isane kanini, baging niya ganagalang aking na, ing ika, ing ginumi, manggaman, ing alalanggaw. Amen.
Kaya binubod mo kami makipakilala muli kaya kami karapanan. Kaya binutan na ka po kami kami kasalanan. Ginawa ko po yung paralan, makakapagbalik kami ng kaya. Ulilito, ikaluran mo ka na, dahil ikaw yung kalupani, maanting kalupani ikaw, makapagligtas kaya kami, kapahamakan at pamagin kindahan. Ulilito, kaya ang mga sa dapat kuya naman at kaya kami ng tulad ng maganda. Kapagnataan Kristo kailan kaya ipagmaypain tulog ka ng Espiritu Santo, pupurihan ka ng pangalan, magkakating kalanggan.
Kaya kung Sunday, Fiesta po ng Candelaria, kaya meron po isang magpabendisyon kandila, magdala po kandila yun, no? Meron po pabendisyon ng dalayang kandila. Nakita ko naman po, maganda, kaya ito, ipamabendisyon po kami batan. May katulungan po Fiesta Sandas, may katulungan po yung kandila, tapos si Misa Luis, kaya naman ang Misa na ng Candelaria, kanina po magana, ipamabendisyon ka rin bakal. No? So, yung ito po bakal naman, bakal yun, sa isa po po pamabendisyon. Kanina po magana, ganapatan po, ganapatan po magana, ikuruso natin ang mga sindi, o pamilya, sa Sandas, darating, katulad ng kanina, makakrus pa kanya, nila pong pabendisyon na kanilang tahan. Manarangin ka, Olgus, may bayang iba. Malang sa ating bayang kaya pinagalo mo kaya kami. Pasulungan ay gulog at papanatinya ang ating tulak ni kaya niya. Kaya, kinigapagdataan ng Kristo inumin. Ang ingino, manatili niya kaya At kaya ang in Diyos sa may pangituto. Bendisyon natin. At din Carburerio TV. King Ipa, King Anak, at King Espiritu Santo. Amen.